Welcome back to my YouTube channel. So, as you can see, pagupit po ang atin yung girl. So, yan. Medyo short hair na po siya ngayon. And, ayun, hindi yun yung vlog natin, but it is all about the air humidifier. Dito, sa video na to, sasabihin ko yung mga benefits na nalaman ko about the air humidifier and why is it important ngayon, lalo ngayong pandemic. So, if you wanna know kung ano yung benefits and if you wanna know kung saan siya mabibili ng Sulit, just keep on watching. So, the number one benefit ng air humidifier is namo-moisturize niya yung room nyo. Lalo kapag gumagamit kayo ng aircon. So, syempre, nagiging dry yung room and kung araw-araw pa, so nadi-dry siya and yun, kailangan ng moisture sa room to prevent the dryness of your skin, syempre, and then nose. And ito, yung very important yung dryness ng throat kasi diba ngayong pandemic, syempre kinakabahan tayo kapag dry yung throat and then nasakit yung throat kasi may COVID, gano'n. Parang naisip natin may COVID. So, ayun, prevent niya yung dryness ng throat and then ng lips also, lalo yung mga chop yung lips. And then, for the second benefit, syempre, it is also for relaxation. So, medyo related siya dun sa number one kasi, di ba, minsan, hindi tayo makatulog agad kasi anxious tayo and then, ang dami nating naiisip ngayong lockdown kasi madami talagang nakaka-experience ngayon ng anxiety because parang nakakulong tayo and then, ang dami nating naiisip na kailan ba matatapos to, ganon. So, it is also for relaxation. Lalo, nakabili ka ng essential oil na for sleep. So, yung mga essential oil na alam ko for sleep is lavender ata. Also, syempre, pampabango din siya. So, that's the third benefit. Babango yung room nyo. So, ako, ang binili ko for myself ay yung mga scents na hotel. So, mahilig talaga ako sa scents ng hotel kasi parang ang sarap matulog. Kinakain mo, besh. Gutom yan. Kinakain yung buhok. So, ayan. Ito ay Marriott. Ayan, Marriott. And then, this one is Shangri-La. And also, wait, kukunin ko yung Soler. Ayan. So, this one is Soler. So, yun yung mga scents na binili ko for my air humidifier. Kasi nga, addict ako sa mga scents ng hotel. Kasi ang bango-bango talaga. As in, ito. Sobrang bango, guys. Hindi ko ma-explain. Paano ko i-explain yun? Basta mabango siya. And then, yung fourth benefit niya is, it could alleviate dry airways. So, yun yung nagkakos ng snoring. So, parang, basta kung saan nagkakos ng snoring, na ano niya yun, nape-prevent niya na hindi mag-dry yun. Kasi, kaya tayo nag-snore or naghihilik is that dahil dry yung something airway papunta sa ilong. And then, the fifth benefit is for your hair naman and for your, scalp. So, ayun, nape-prevent, diba niya yung dryness ng nose, ng lips, ng throat, and also, nape-prevent niya din yung dryness ng iyong scalp. So, yung mga nagda-dandruff dyan na hindi alam kung bakit may dandruff sila or ano yung reason nun. So, maybe yung reason is that lagi kayo naka-aircon tapos hindi naman moisturize yung room. So, yun, pwede maging reason yun. Huwag mo laging isisi sa shampoo. So, ayun, pwede din siyang cause. And then, the last and most important, or sa feeling ko, ito yung pinaka gusto kong benefit niya is that could help prevent cold and flu symptoms. So, ayun, kasi ayokong maka-feel ngayon ng parang may flu. Kasi, syempre, mag-overthink, lalo ngayon na lockdown and ayun, may COVID pa and yun, di pa siya nawawala. So, ayun guys, yun yung mga benefits ng air humidifier. So, eto na siya guys. Eto na yung air humidifier. So, yes! This is only for 165 pesos and the link ay nasa description. Depende na lang kung saan ko siya lagay. Sa description or sa pin comment, pwede ko siyang lagay doon. So, this one is the humidifier. Ayan. So, ayan, ganun siya kaliit. Char, hindi naman siya ganun kaliit. So, eto. Buksan na natin. So, yan yung box niya. And, ang laman niya is, eto lang. Hindi ako na-scam, guys. Nandito lang. Nilabas ko na siya kasi nga ginamit ko na siya. So,
This one, meron siyang kasamang cord, syempre. And then, yun, adapter na lang lalagay mo dun sa cord. And then, yun, dito siya nakalagay, pero naalis ko na siya. So, eto siya, guys. Yan. And then, meron din siyang kasamang manual. So, ayun yung manual niya. And, yun. Tuturuan ko na din kayo kung paano siya gamitin. So, yan. Ito lang yung box niya. And then, sa box ay may nakalagay pala dyan yung product parameter, kung ano yung size niya, operation instructions, andito din yung instructions. And, ayun. Kasi dito naman ay parang Chinese character siya. So, try natin siya ngayon, guys. So, ito. Kuha ka lang ng adapter and then lagay mo siya dito. Then, syempre, kailangan mo ng saksakan. So, dito, meron akong extension. Wait lang. 1, 2, 3. And I'm back. So, ito yung extension. And then, yan. Lagay mo lang siya. And, yan. Saksak mo lang. So, meron siya ditong saksakan. Ito yung saksakit. Diyan mo siya sasaksak. And then, meron din siyang USB dito. USB port. So, yan. Diyan mo sasaksak. Yung meron kasing pwedeng lagyan mo siya ng fan para mas lalong mag-circulate yung humid. Humid ID. So, yun. Para mag-circulate yung smoke. So, ganun. And then, dito yung button. And dito yung lalabasan ng smoke. Pag bubuksan mo siya, ganun lang naman. Yan. Tapos, meron siya sa loob na filter. So, for me, soak na siya. So, madali na siyang umusok. Pero before, na hindi pa siya soak, inintay ko siya ng 5 to 10 minutes bago siya umusok. So, ganun guys. Huwag niyo yung isipin na pag ganun nyo ay may usok na agad. So, wait mo talaga siya na masoak yung pinaka-filter. May filter yan sa loob eh. Yung filter stick. So, hindi ko naalisin kasi medyo may ano na to eh. Medyo may oil na. So, ayun. And then, pag i-close mo lang is meron siyang parang may palak siya dun sa gilid, ganon. And then yan, saksak mo lang siya. Yan. Pagkasaksak mo, i-press mo tong button na to. Ayan. So, kita niyo yung usok. Hinahangin siya. Pero ito yung usok. Meron kasi electric fan dito. Yan. Ang bango, guys. So, ayan. Yung sa akin, umusok agad siya kasi nga, soak na siya and then nagamit ko na siya. Pero before, ulitin ko, hintayin mo pa talaga siya bago siya umusok. Kasi nga, wala pang water plus oil moisture yung filter. So, ayun. And then also, hindi na pala siya puno kasi nga nagamit ko na siya. Pero, kailangan mo siyang punuin. And then, drop lang ng essential oil. Ayan. Ayan siya, guys. Inalis ko na yung electric fan. Pero, ayan siya, guys. Umuusok na siya. Malakas naman siya umusok, pero nga parang konti na kasi yung tubig, kaya ganyan. And then yan, di ba dire-diretso yan? Tapos, kapag gusto mo ng, kunyari, 6 seconds na smoke and then 4 seconds na stop, i-press mo lang ulit siya. Yan, press mo lang ulit siya yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, 4 seconds, mag-smoke siya. 1, 2, 3, 4. Tapos, yan, wala ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, 4 seconds ulit. 1, 2, 3, 4. Diba? Ganun. Yun. Pag pinrest mo siya ulit, mamamatay na siya, guys. Ayan. So, yung una na tuloy-tuloy, continuous yon. And then, yung isa na 6 na tigil, then 4 na smoke is intermittent. So, intermittent yung tawag doon. And then, the third press mo ay patay na yon. So, yun. Umiilaw din siya, guys. And, ayun. Gusto ko lang siya ipakita na pinurchase ko. And, nakita nyo na kung paano siya gamitin. So, ganun lang naman siya kadali gamitin, guys. And then, pwede mo siyang gamitin habang natutulog ka. Kasi, may automatic shutdown siya for 8 hours. So, nakalagay dito ay 8 hours automatically shutdown. So, kunyari, 8 hours ka natulog, pagising mo, patay na yun kasi automatic shutdown nga siya for 8 hours. Pero ako kasi, hindi ko siya pinapag-overnight. Parang, nagiging habit ko na, kunyari, inuntok na ako, pinapatay ko siya. So, ayun lang guys. Yun lang yung gusto kong sabihin about the air humidifier. And kung saan nyo mabibili, just see the description box and sa comment section. So, ayun guys. Thank you for watching and see you on my next vlog.